Una kita ng picture kasi kawawa naman si Bongbong Marcos. Sabi, tumataas daw ang bilihin. Samantala ikaw, nagtatanim ka o hindi ka na kailangan bumili ng ulam, di ba? Mataas daw ang bilihin dahil sa kay Bongbong ngayon. Kaya nga nagtanim-tanim na lang. Oo, kaya nga, dapat magtulong-tulong. Ang problema, kinaingitan ako ng mga kasi mga bakanteng lote daw. Tinataniman ko. Eh bakit na dito tuwa-tuwa pa yung ari tinataniman ko? Para hindi daw maggubat. Ilang talbos, ma'am? Saluyot, ma'am. Gusto mo? Yung mo na.